Sige, mayroon to. Buhos namin sa tandira. Terus ya, lalu isupan buhos ang bandera. Ngit mah ngit mulai itu suka bang. Nasad sila dito. Nasad sila dito. Wala po sila dito. Tayo, sabihin niya ito. Hirap talaga kayo. Basta dito. Tayo na. Tayo na. Hindi mo basta dito tayo. Okay. Hindi na tinagwan tayo po. May yaman. Nagis lang di kalsa. Naroon na doon. Ito lagi yun. Ano jadi di kalsa pulima. Hindi mo igot kung balas kayo. Para dia. Para dia ba? Ito pagdaanan na ito. May pagkabag. Pagkasa ko. Mga pila kayong hurutan eh. Dito na ka na lang mga pagkasa ko din ito. Pagkabag? Balat? Na may kapit to. Ito. Apa yung pagsilungan? Nami daan ako nga. Yung tanong wala. Napuyo sa nga. Pagkundaan. Oo, pwede. Wala na. Gabay at ilangan eh. Kamu ng galing. Hindi kayo. Ang talaga yun, pag-sinan. Mas mga heroy. Kanang mana sa yung biliran. Hindi na masambon sa iyang Ito lang po ng mga hero. patay. Kaya lang, latawin. Kapila na nakita yung hero. Ito tayo, mabas lang dyan. Kanang iyang hero mo makabuhi. Yung unahan. Kristo ba na? Pastor mo. Lepas nag-ihaw ka na. Papay ba? Ayun, yung bibig sila, yung pag-ibang ipasado yung buka. Ano ba yun? Bukan dugo. Laway-laway na yun. Oo, danas tao na sa silang ang talawag kayo. Nga naman, isa pa.
balo. Kabulit ng balo dito lang. Bunala na lang, kaya ang iro, magtagal ng bunal. Hindi mo nang balik sa pihan bunal. Ano, lagi tiger niya ilang dawin sa nang silip. Bantugan sa mga. Di man kasi yung bilyaran. Ako inda. Ang kagi ya. Ang manggod man. Dawan sa sarili. Ang sa bilyaran. Ang iba. At lumobro. Oo, ibang kaya. Forward! Good! Hindi kayo madaan ka lang. Iya. Say! Bana, nampak mata. Uy, ito! Lala. Muklot tadi. Ya, sa. Ay, ito. Ito. Wala mo papel ang mga kuwan doon. Sako ata nito ba? Beda. Wala. Bumilis na ito yung nasa lang. Ay, kapot. Ay, abot eh.
Ha? Paligaan mo. Hindi mo tabag lang ito yung sinatang dito. Ha? Pag-ligat ko. Saan pa ka ba? Pina. Dito ba? Dito eh. Dito. Ano naman po daan? Paano po ka? Ito ang bukat ng sako. Ha? Bukat sako ko. Bukag yun. Kailan para? Ah. Ulang balas. Okay. Ulang bukat. Ulang magbabas ng simento. Sa libigas ini. Manon man sa panday ko adlaw.
og kuan kanang pag-uy. O dili ra mo bayad kanang grabas og fine sand. Dili pa insan. Ay. So? Grab. Juan, Mark. Dili man ni hadlock driver ng yellow, no? Oh, sige, ako ni ay na lang, ako na rin mga dalikyatan ako para magpalit pang pugog. Oh, kami magdadamiyat ko dito aning una. Ato na lang po ko. Hanggang naman ka, okay ra na. Sige ka. Kung sa ganito yung nga itong kuhan, palitan o pila ka mo simento. Kung ano sa, ay nagtingo ba? Dili man kay para inighakot ato nila, sure gyapon ako ipa-kuhan sila ha. Dosi mo itong estimate niya sa dosi sa kinatawag ko itanong mo sa tinagunong, sita kape. Yung kay sa kagatos mo sa balas. Kita ko pila ibuan. Pila to, pila? 100 divided by 6 euro, kung subukan na. Pila to ang una? Dosi ito kung yung primero, 12 sa pila to ka grabas. 12 times 6. 12 times 6, kaya sa isa ka bag, unong kabalas. Sa isa ka bag, anong kabalas? So, 12 times 6 na siya. Sa isa ka bag, anong kabalas? Hindi mo eh. Sa isa bag, anong kabalas? 100 kabalas na oh. Divided by 6. This is size. Pila ang ganito ha? Ganito? Pilihan nyo ng simento nga kuhan, para pang inangat, para pang pangdalan, kaya parang galing si kalubo. Sayang ka to. Yung mga katuskina ay simento nga. Dali kay mga ukab, dali kay makanlat. So, may pwede na lang sa kuhan. Mahalon nga klase, para di madoble ang gasto, di po madoble ang trabaho. Bubu! Bibigyan ko ko dapat ka bahagya. Berat. Oh, para dito? Takut enggak saya ulang sama-sama. Luas ini. Oh, sige ito. Isa lang kabuko na. Ayan, law mo muna yun. Law mo yun. Ala! Short yun! Sagit ka bagaan. Ayaw ikuan tanan, kaya murag hilaw ng mahilaw. Kasi na yung magatod dahil, rumilaga. Alit. Ayan, katay mo siya. Short siya. Yeah. Habis na nagbubuhaw. Dapat mo na kapuso pa niya rin yun eh. Alit na ako siya, gumbat ako na ako. Aray, maray. Gumbat ko eh, alat mo man eh, sampot mas baga, klaro kayong bangon sa sabaw. Kung sagbot, Ano sapit? yeah, sabaw. Yung ginagawa ko eh. Ano nang ano yan? Ano man dyan ko. Tapos, ano tanaw paghigop na ako, asa ko lubot. Wala na pagtanaw sa lubot doon. Wait. Ay, ilman ko, bigla ko, magbakwa.
Bato atong palit. Laro ko nga lubot, limang sagot. Lagi sa katiwas ka. Mahal sagot ito. Uban tayo, luwa na ko yan. Ako lang luwa, kaya imangin na. Gayo na. Ito na naman. Kasi ka, gamay kayo. Sila, iba. Arkin man to, di man to. Ay, nato din, Arem. Eh, Balbak po, ano rin nun? Ito. Ang balbato Balbato ang panit. Wa na pagkapin ng limonsito. Balbato Kato gipagkapinan pag sa limonsito gamay kayo. Balbato Unya ko bili ng panit. Kanin. Arkin lagi ko. Ang balbato wala din dito. Wala may mga atsang na galutaw. Ito yung halang-halang. Grabe na kasi. Salang ginaw. Halang. Ibaw ilong angkol. Ngalang na sili nga ka na ulipot. Pukul ra, abi na ko ukra. Usap pukul ritso. Sos. Sili na yan. Okra, okra. Ang tanong ka rin kalsugangan. Sigado. Ah, Ito ka din na dili. may gabi yun. Diyan ako na. Ano mga hindi dito yun? Kurang ginaw. Kawanan ko ni Recall. Madang paani. Ano sa nag-building din na? Sa mga na na. Wala ka man to gininto prada. Ano ka ba na? Kato man o. Ay, dagan pa kayo. Ha? Ya lang siguro no. Dari na kinipumo. Kaya ron na. Ang tanong niya. Pwede ko ang kaboy. Tawaran ko naman eh, oh. Mahal ko eh. Aku ini sayang. Ano, dari saya ko. Isumparahin na. Sa kalibur, sinir ba na? Patay. Dito lang ko natin kasabit. Ha? Ang mutiris, be. Kan, atong place mo kan. Ito butang niyo. Plywood. Wala na plywood din ba? Kanya tunga-tungaon. Kanya tungaon tas buwan na. Susangita ko ni yung nose bay. Para sa kong kuan. Para sa kong ipon. Saan mo po? Dugmo man. Hindi mo, balon. Iibot lang yun ang ipon nito sa kabangahan na basta nakilak lang eh. Kita tagal na yung susunod. Siya ko nakita sa kuban.
oy. Ba, pwede na naman. Ano? Pinsa na lang daw ito. Lalan. Yes. Wala na tayo. Ibis na. Ano ba yan? Ito pa. Nakakabili yung iwan mo ko ulit. Iwan ko gawas na mo. Ituwa na ito. Hindi mo po ulit. Yung paghihay na daan nila, kaya makuha ng Likod sisik. Sir, ah, ikaw likod. siya mo siyang lihi-lihi daw. Mandiri yung labita. Amahan mo ka nung karwasan ka ka hindi ah. Kuyawa ka ako kayo na ginisingog. Tirig yung likod ba? Nasi ang tanginay ba? Lihi-lihi yan. Oh, naik na po nang iringgit yung ito ah. Yung anak dong. Ito mo, bumuot na daw. Oh my God. Oh my God. Ilan pa nga ito? Tulo. Tulo dua na na.
Kabibit siya daw, ganyan. Kung nanak mo ng grabs daw, ganyan. Tingnan mo yung damit. So, kung wala itong, ano, butang dire, wala akong ganyan. Wala na yung pultre. Ipis kayo mo. Ano yung magandang para pang paso? Karton nga. Paso na po ito. Ito ba? Ito ba? Binigit ko na eh. Pati yung mga ano. So, yan. Pati yung malibato, nagpabot yung malibato yan, mangliki man. Malibato, mangliki. Liki? Mo ba? Pagbuhat ito ba ito, tapos buwan, Yan. Bukat po. bugat kayo. Oo. Liki eh. Lumaban. Bukat po eh. Tukurig lawaan. Laki dia sa tugat nila. Tugas kung sino magigamit. Oo. Ay tulanhan. Alam mo na ako. Agad na. Oh, ayun mo. Uy, ganito, ganito. Kapo na. Gawas. Ang mayor daw si mayor daw sa Kasingan ha. Sa to'y. Abis resorts mo lang ipagwan. Sa to'y nagkulin niya. Bila na yung pagkawat? Gino? Oh, pagkatsinta daw ang 60 by 60. Uy, wapo ko. Hindi ako dahil pang dati, lagi na yun ito. Lahat kung kunagli ako kung pagwala. Hindi ko natulog. Ay, siya bumuli ka taga-gili. Oh, Layo kayo. na, magkikatulad sa kalagangan. Dahil matulad na yun. Kalagangan? Layo na kayo. Kalagangan, Tol? Di ako muna kuya, Tol. Ha? Yung kanang ambot, dapat yung Katong dagto sa naikol, ako ah. yung kanang mayroon daw, di man po na si Ito tumiyo na kulin ni Maron dia. di man po si Katalan. Murag Oh, anam to. Pero bago na ron. Dagto ka kung kuya, Tol. Lumatay ka daw. Ha? Lumatay ka. Hindi. Nakatulog. Sakon, sakon. Ay, ni kuya ba itong kwan? uy, mura kang tuga, mura kang nagkapuyo. Legal. Dagto tapos sa likod sa court, ang mulay nila. Pagkakita kalagangan na des, among agaw mo, kaya di sa tulay yun. Na dia ba? Kan? Takot ni Juan, sa Lusat. Ang dakot naman po sa Lusat. Oh, dapat to. Ang sabi mo, takot na sa mga kamay, tiniwala kayo, wala sa pamilya. Bisa lagi sa mo ko na. Manang sa kayo. Satan. Isa na to, release na. Pinag-aanan. Kaya na magunaw sa kawin ng plastic na, pero flooring din. Kasi Oh, ganun tao, kaya ukra pilising. kasi katuot. Oh. Ah, Ito pa sa Hindi daan na, kaya kung pag-ulit ko kami. ako?
Karsa. Tubig na. Sa ubos mo ba yan? Hmm. Sa ubos yan kung kayo nung. Oh, muti ka belakang data ka to. Pila na kabok. Ano magkaragatanan. Sa gatos ka. Plus. Sa kurasan ko lang. Isa ka bari pang kadang ba? Ang isa kadang kay 130 ba? Nagkikita yung hindi na. Sa Good bye. ilang sako lang yung kalit. 5. 3 mil. 35 lang mo ng pan. Dobro eh. Ay, 4 Bro, nya dito tama sa highways. Na dir po, so wala po. Ay, natingdong lagi oh, 2.5. Ha? 2.5 lang suko. Ako lang. 4 Oh, kaya mo na nya. City. Saya kayo. Ako nakira mo pala. Okay na nang minita mo. Diretso nga yapon kasi Miriya. Napataga. Nang dita. Oh, na mo ko na ikali pagpalayan eh. Hindi dapat dito eh. Libre lagi. Hindi kayo na ikaw magbalay din. Ganti magilog. Materialis mo ikaw. Mag-ilog makakutay eh. Kung kami natot ko, kung ano natutrataan eh. Kaya kadindog, kaya nag-iilog. Ha? Hanggang layo kayo gibutangan. Sila nang yan. Kaya magsaking pa ta. Dubli lagi trabaho. Sila BG man ito nagpasaling pasalig. Hapit ito mo manay, hapit. Pila na ang tukas ako, nado to. 20... Sa ito siro. Hindi, butangan ng bangag. Gida. Na po yun. Uy, ito din daw. Yung ayaw anak. Ayan ko, ayan ko. Wala ko din yung isang movie. Magpalit ako ba? Magpalit, magtunga sa rin yan, kon. Dapat ako yung mga sa iyo, kaya ako yung panday. Oh. Nabali. May no, sa tagkis ang mistake na naantag mo ito ngayon. Mahala na, no? Yeah, sa ko na isa. Pila namang istiga na? 3 minta. Ay, pagtulo, yes, pero kasagaran ka nun, ang 5. Ah, minuto. Oh, may tagsagatos ng kaha. Magkali yung tag-5. Iya, pangwali ko. Kuyawa na. Kapit, panulong sa kumot. Wala gyano dyan, guys? Inayag lang niya dyan. Lagi? Biglang pinibuk-buk ni. Atik mo na kung ako na ipagin mo. Ano mo pala. Basta magkalot mo yun ba? Kamu tagama mo di ba yan? Pakulit ko. Kapag yapat mo. Uy! Hindi mo na kami. No, na po? Ito. Ito, pala lo. Ito na daan. Shit! Ikaw, na? Ilog na naman ang mga Hindi lang na siya maulan o ay sa... Kaon, nagig yung isa ka. Ano mo? Di ala. Balikan, take 2 na na. Ayaw pagsunod. Kaya na ay gisingin to. Nakatapos ka. Kulat-kulat sa isa balas na i-deliver ka ron. Siminto. Naiwan na tiwas. Kaya mga katis ko. Kanina lang. Kanina rin. Kini. Oh, wala na sultan. Oh, kanipay ko tadi. Ini palipot.
So, hindi na sa YouTube. Napagpaputor akong video. Putor, salamat sa inyong pagsubaybay kanunay. Bye-bye and God bless kanatong kanan. Thank you.